Madam. Madam. Yeah. Bainti na ulit niya. Anong oras ang close? 7 boss.
Boss, try ka na lang sa kilo. Mama na po, sabi na lang. Yan na, 20 lang po, 20. Nagtakot si Martin. Ano ka parang ko dyan? Kapag sabi ko kumain ka. Ano kaya ako kumanay? Naglago ako dali-dali. Hindi ko man ka. I'm sorry. Hindi ka mawawala. I'm so sorry. Dati. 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 Sabi ko, ay, may curfew.